Po natin. Ano yung pinagkagagawa? Dali na! Picture mo na isa. Okay. Kain na natin yung ating onion. Balatan muna natin. Iwain na natin ang ating onion. Chop na natin yung ating garlic. Ayabang ah. Grabe naman to ah. Hindi gumunin kamay mo. Okay, set aside muna natin yung ating sliced mushroom. Meron tayong chicken thigh. Season with salt. Black pepper. Then yung kabilang side naman. So after natin ma-season yung ating chicken thigh, then isi-serve na natin sa ating pan. So yung kabilang side naman yung i-serve natin. Okay mga Team Chef Chris, after natin ma-seared, upside down, dinaside aside muna natin. Then gagawa tayo ng mushroom sauce. So maglagay na tayo ng butter sa ating pan. Patayin na natin yung onion at garlic. So add na natin yung ating mushroom. Sliced mushroom. So after natin masaute yung ating mushroom, mag-add na tayo ng water. So add na natin yung ating chicken cubes. Siyempre maglalagay rin tayo ng garlic powder. Black pepper. Then mix lang natin. Dry thyme. Diaperines, Worcestershire sauce. Liquid seasoning. Mustard. Konti lang. Then haluin lang natin. Add na natin yung all-purpose cream. So, hinaan na lang natin. Then, lagyan na natin yung chicken. Tatakpan muna natin. Check natin time by time yung chicken natin kung luto na. Tapos, hihinaan lang natin yung ating apoy. Mag-add lang tayo ng cream pag medyo natutuyo yung sauce. Para maging creamy ulit. Ito natin.